So good morning guys, for today's video is magagawa naman kami ng garden para sa palay. So ito ngayon guys, makikita nyo ito yung kasama namin, siya yung magplan ng lupa para maging patag at maayos naman yung paggawa namin ng garden. So yan ang ginagawa dyan sa lupa na yan, susuyo rin yan gamit yung suyod tawag sa amin. Tapos ang gagawin para ma-plane yung lupa, yung nasa mataas ay dalihin sa mababa para mapatag yung lupa. So ayan guys yung ginagawa dito sa tuwing mag lalagay naman kami ng palay. So ito ay second crop naman, ang ititira naman natin dito ay ganun pa rin, variety 160. So sana palarin pa rin tayo. So ito yung kasama namin sa paggawa ng garden. Ito kasi yung expert dito. So ako hindi pa masyado marunong guys. So ayan guys, kita niyo may dala-dala kaming measurement para magiging straight naman yung ginagawa namin at saka medyo may konting kagandahan naman. So yung dala ng kasama namin is nasa 3 meters po yan, kada garden. So yan, sinusukat niya, hindi ko alam kung tama rin yan yung ginagawa niya. So yan, yan yung bayaw ko. So uumpisa namin yan, mano-mano namin yan, kalkalin yung lupa para makabuo ng garden. So ayan guys, uumpisa na namin to, mano-mano, kalkalin yan. Kita nyo naman kung paano yan ginagawa, yung proseso niya. So ayan, for this time, sasali na ako dito. Ayan, para mabilis itong ginagawa namin. Mano-mano po yan, kasi para mabuhos yung garden, tumaas yung lupa. Kasi pag ganito, kailangan ito nakataas yung lupa para yung tubig na nandyan lang sa daanan niya. Ang purpose naman ito para mataas yung lupa is yung palay natin hindi mabaog. Eh kung nabaog yung palay natin, sayang naman, mamamatay talaga yan. Imbis na purpose natin is patubuin, useless din. Imbis na tutubo, wala na. So mahal pa naman ang variety ngayon. Yung binhi, yung nasa 40 kilos is 1.6 dito sa amin, 1.5 ganyan. So yan, mano-mano po yan, tatlo kami yan, kasama ko yung pinsan ni Mrs. at saka yung bayaw ko. So ganyan yung ginagawa namin guys, sa tuwing second crop. So nakadepende rin po yan. Nung first crop is nag-direct kami, direct na tuyo. So medyo nakakapagod din sa pag-spray, yung pag-control ng mga herbicide. So ito, so subukan naman namin magtanim, transplant po ito gagawin po namin para ang kwan lang dito, kagandahan nito medyo magastos pero sa trabaho medyo kulang at saka nasa 100% ito ay nakakasiguro kayong tanim mo ay buhay na buhay kasi nga transplant ito. Yun nga lang, mahal magpabunot at saka magtanim. So ayan guys, mano-mano po yan, pinakalkal po namin yan para mabuo po yung garden. So tawag kasi sa amin dyan flat na yan, gawa ng lubangan. So yun ang ginagawa dito sa amin. Ganito kasi ang farmer, kailangan talaga masipag ka talaga sa trabaho. Dahil kung wala kang sipag, hindi ka talaga aano dito. So sayang lang yung lupa ninyo kung hindi pagsipagan yung trabaho. So kaya guys, yung farmer talaga dito ay talagang naghihirap talaga. So mapapansin ninyo, gina-enjoy lang namin itong trabaho namin dahil ito ay mahal namin itong trabaho. So ito guys, ginahulman na ng pinsan ni Mrs. itong garden namin. So ganito lang yan guys, parang ano, may
trainer kami. So ito yung natapos guys, ayan yung natapos namin. So makikita nyo naman medyo malinis din yan, so hindi pa masyado okay na yan guys. Kung ready to sabog na, pwede na yan. Hintayin lang namin yung mawala ang tubig. So ayan guys, tapos na kami sa ginawang paglagyan ng pinubong. Ayan guys, napakaganda. So bukas namin i-apply ito.